Ngunit suga sa Cagayan de Oro City. Kulay. Money partner. You can see the beauty of the Cagayan de Oro City. Kaya buutan na po si madam. Motor. Nalakan ang kwan ang baka sa sablihan. Ba't pa sa may Divisoria? Hold it, baby. Get it, baby. Ito na, kalayo. Na. Ano yun? Yung pwede babaw na. Wala. Wala flat. Sige, ito. Ito, giplatan man me. Oh no! Pabulkit sa ta, naplatan man. Kaya ako na lang ito. Ito, dito ka. Fixi lang ko kung mana ka kay mahuman ako kung pabulkit. Kaya kwarta bi. Mahuman ko pabulkit. Wala, may 50 na ni may. Tumagi gamay. Na-flat ko ni nga. Flatan ko ba siya? Meanwhile. Ting flokas kumyo to. Mana? Ipit gila. Ipit na. Ipit na. Nako, naipit partner. Nung na-flat. Diri karon sa Baminta Boulevard. Baminta Boulevard sa Carmen. Okay, mga oras is nasa mga 6. GCQ na ang Cagayan de Oro. Yan mga partner. Medyo traffic na siya, gamay. Dulong Carmen. Padulong Uptown SM. Yatugan na guys, so plancha. Ay pinakadali na po yan nga ba yun ba plancha. Mga partner, so daghan yun diri magpabulkit ng lugaran kay crossing corner magod siya ano dito sa Uptown SM with Carmen. So Greenbrag 24 hours mo siguro ni sila diri 24 hours diri na. So katong gusto magpabulkit 24 hours dire sa GR Vulcanizing Shop dire sa Ilaya Carmen. Si Kuya Charlie may pinaka-kuan dire. Mayo kay mambulkit. Okay. Hapit na mahuman. 60 lang mga partner ang kuan dire. Service charge nila. Okay. A few moments later. Pero pinahangin na. Okay. Gahit na. Okay. So, bayad. Yeah, salamat kayo ya. Babay ya. Okay. Ang mga kuhan diri. Kaway. So, visit lang sa... Kaway sa... Ay, sa wow. Kumakaway naman kayo. Ano, sikat pa, oh. Okay. Salamat kayo ha. Okay, thank you. Okay, nahuman na kita. So, let's go. A few moments later. Okay mga partner, si Mami nagpa-haircut diri sa muna diri sa parlor sa mga babae, mga lalaki pwede. Iya po lalaki. Ay mga model oh. Sabi.
Ngita ra kita gwi ani. Yes, sir. Survive ra kita ni. Ilang bahala na, basta piskay sa anin. Kita lang. Yes, tama. Uli sakto te. Kita lang ginagawa ng 6,000. Yes, te sakto yun. Iyatan mo lang ni Lord. Sir, manguli nami. Okay. Ha? Muna yung suga sa Cagayan de Oro City. Tulay. Money partner. You can see the beauty of the Cagayan de Oro City. Beauty of the City. Okay. Yan, natitira mo. Lagi ako dahil sa Meanwhile. partner palit sa mi bulad. 1/4 bulad para sudan. Pila man ganay? Kwenta. Sa muras dire taman. Dito si Bea. Pila nami? 25? Okay, palit na buwan. 25.